Yes, mga rock and roll to the world! And I am Dora Desambuanga and welcome to my channel. So sa lahat po ng bago sa channel ko, please subscribe po my YouTube channel and of course, press the bell button for you to be updated every time I will post a new video. So mga rock and roll to the world, nandito na naman tayo dahil sa ating episode na ChikaDora! Palakpakan naman! Ayan! Okay, so mga rock and roll to the world, this is my vlog for today is all about tips. I will give you tips paano itago sa mga kaibigan mo kung mabaho ang iyong hininga. NANI? Pao nga talaga. So, mga rock and roll to the world, aren't you excited? We have 8 tips for you. Okay, 8 tips. 4 plus 4, 8. Yay! 8. Yes, and tip number 1. Siyempre, mga tip number 1 natin, magpanggap ka sa mga kaibigan mo na masakit ang ngipin mo. Correct? Lopez, o naman bo? O bongga man, mayaman mo gabutsin man na data, ana. Dors! Takiyang, ano bo? Aray, kasakin! Sa taas eh. Uy, saan ko ay pasa? So, total diya naman sa toilet gente, matamesos kasi. Hindi kita pa naman kwento pa na mente. Nita? Bakit sa mga uli, bes? Sige, hindi ko kasi. Tip number 2. Of course, gumamit ng cellphone para makipag-usap. Kahit malapit lang yung kaibigan mo, gumamit ka ng cellphone. Hello! Bobes, pabor ba si sa kanyang alian mo? Asa po cellphone mo, bes? Na, sige, ang sinagat si kita ara mga millennial high-tech. Ay, Diyos ko, bensiya ka naman kita, dos. Usak ka ba aking over party? Asa mo kiri? Kuhan yan. O, sige yan. And tip number 3. Siyempre, magpanggap ka na may stiff neck. Yun, ganon. Parang dito ka lang nagsasalita. Hi, Bes. Kasaman. Bes. Kasaman. Nagkabira ko mga Bes. Dali mo problema. Dali nga peskeso, bes. Bes. Dali ganitin yung, Dali yung peskeso, bes. And tip number 4. Gumamit ng mask. Pero, pag hindi kaya talaga ng isang mask, magpagamit ka rin ng mga mask nila. Mga beses, saan ka kung kibuloy? Ako sa tablakel, in-stop ko ang lindol. Oo, ako share pa kayo sa Facebook. Ay, naku, kita konsumi ka ko na si Kipoloy. Kala ni, stop! Bes, ito siya naman niya, Bes. Ay, baka akit siya ni Rato na liamuri. Usahay lang kayo, mas. Para bale, ha? Di mas manggat tayo. Di mas. Okay, so ako ka na si Kibol. NANI? Yan tayo na sa Facebook, di ba? Correct. Pero Pero hindi ka check. Hindi ka tamo, otro. Kung area yung best ninyo character, bes. Tip number 5. Gumamit ng albatros. Ha? Bago ka magsalita, ihang mo muna sa mukha mo ang albatros. Ganyan. Mamaya, ide-demo ko sa inyo. Hi! Hello, mga bes! Hello, Beth! Hello! Bes, ka? Oh my God! New fashion? Hindi, ano si Ele? Candy na China. Pamilya na sa CR ka, Bes. Kasi ano ka? Pagkajay ko ba? Kasi sir, kaya ano, December, dapat siya kita mga Christmas, Oh di ba? gosh! Pwede pa din yung style ko ni Ka. Correct! So mga bes, ha? So see you later! Tip number 6. Siyempre, magpagamit ka rin ng mga efficacent oil. Para bago ka magsalita, siyempre, i-inhaler na nila muna yung mga efficacent oil. Para hindi nila maamoy yung baho ng hininga mo. Bes, gamitin mo to, bes. Bakit ang Bes? Para, amoyin mo, bongga yan ang amoy. Oo. Di ba naamoy mo na? Di ba maganda? Correct? So, wala ka na naaamoy? Wala, Bes. Oo, bongga, di ba? Bango. Nice, nice. And tip number 7, syempre, gumamit ka ng air freshener. So, bago ka magsalita, syempre, magpa-aw-aw ka muna. Hi, Bes! Hi, Bes! Syempre, hindi na nila maamoy yung mabahong hininga mo. Oh, guys! Second Christmas, kasi ka mag-carry mga regalo, mga something ko sa Exchange gift. Ay, ikaw, R. Kasi mag-carry R.
efficacent oil. Hala, ganun. Yung earphones lang niya, okay. Ako, iPhone 11. Wow! Yun, no? Yun ang kachutabus ka para this Dora! Uy, spray pa man? Iyo, ano ka tiyo kete? Oloroso. Basta happy lang din yung family, okay? Spray ka, Glee! Ay, sinagasin kasi chili ka dapat matching-matching. Ikaw po sa kahanda. Ay, chili kami spaghetti. At sa mga common na kayo, ika. Ano kami? Leche plan. The chicken hamonada. Yung mango flow. Wow! Uy, sis! Ano Kasi di amon tanin, no? Kaya magasalan, magabali, di ba? Spray. Ay, bahala si Bes, kaya dapat sining yung pwedeng tento ng spray. So, Bes, see you sa Christmas! Okay, bye. Merry Christmas! Woo! And okay, so by the way, welcome to the world, and these are my friends for today's vlog. Okay, so sa lahat po ng nanonood, I am with... I am Cogan Lakwatsero. I am Archie. Kung siya si Archie, ako si Argie Ramos. RR, correct. Okay, so ipa-flag nyo na yung mga accounts nyo, baka siya yung mga Facebook account or what. So, Yes, hello mga kamis, no? Si ChikaDora mga time. Just like and subscribe my YouTube channel, and you can also click the bell button para updated po kayo. And of course, my FB page, Cogan Lakwatsero. Thank you! Also, Archie Duterte in Facebook and Archie Duterte in Instagram. Skiboloy. Yan, the Argie Ramos, THERG Ramos. Yan, yung Twitter, tsaka IG, and Argie Ramos sa Facebook. And my YouTube channel din po ako, Argie Ramos. Yan. My FB page, AR's Floaty. Wow. Baka naman. Po, baka naman. Baka naman. Yes, and of course, mga karakter sa Dora de Zamboanga. So, iyo, si Dora de Zamboanga, and saying to all of you, Merry Christmas to one and all advance. Merry Christmas! Por sa mga best, mga mampaya de boca. Bye! And our last tip, number 8, syempre, mag-toothbrush 3 times a day. Yung mag-brush 3 times a day. Mali! Mag-brush 3 times a day. Pero pag hindi pa talaga kaya, kasi meron talaga, kaya mag-brush ka na ng tooth mo, tapos mabaho pa rin, so magpa-check up ka na sa dentista, ha? So, mga kabeshi, mga ka-rock and roll to the world, yun ang 8 tips para at least hindi nila malaman na mabaho ang hininga natin. Correct? So, mga ka-rock and roll to the world, iyo si Dora de Zamboanga, El Permi con ustedes ta habla. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Bye!